Marainal daw tabi tiyo. Marainal daw man si mo. Kenapa sir ka? Pwede tabi ako makisuyo si mo. Kung pwede mo tabi susugon si Padi, taya ako'y sasabi. Si Padi mo? Amo, madali sana. Manager! Manager! Si Padi mo, piganap ka. Ay kay bang mga taga-Kristo. Tibad magagdang rin uman. Manager, baga bagkain man ni Rinuman ang gusto. Baga pagmatay ko, magagdang ralabuan. Ano sa pagana mo? Ano ang problema mo? Nilala daw yadi. Nagulping tuba. Manglaylain sa pikaparubura-bura. Barkada ko yan. Yan at binayang ninyo. Aram mo ng high school pa kita. Pigpara pang istorya mo sana na bakan original dan girisi ang pantalon ko. Sisay sa ito na nuragisi na pantalon ng high school. Aram kong luma na yato. Dangan na parong. Pare-parehas lang kita. Gusto mo talaga makita? Nga na mismo ipakita ko si mo. Kita daw yan kung marayan giba-giba mo. Nya nga. Nung third year kita, bakan pipait-pait mo sa pinangat na balon ko. Inubos mo sumarang. Hindi mo ako tinuran. Inako ko man. Tamasiram. Pero sa balon ko man, biyong pigaragawan. Ikapaso ng gugunaan. Gusto mo talaga makatana? Dito kita salag. Gusto mo talaga makita? Hindi O ne, kib-kiba yung balon ko. mo ako pagtakoton. Ay man ako saan. Giyalin sa tiwi. Maski parungon mo. Nga na, di mo na talaga sasalidan sa kinuan mong pinangat. Mas kilipngan mo na sa adobo. Ang importante nga na, masalidan mo sa pinangat na marang. Unan ko labot sa nadobo na yan. Nagbasketball kita sa oval sad na gabi. Pinabantayan ko si imusudara kong bag. Ipinatabag mo sayang sa balon ko. Dito man sa balon ko sa bag mo. Di mo ni aram ko ng lugno dara mong bag. Naisang ko na sana. Tinaw mo laki api din sa pandesal ko. Pandesal man sana yan. Puro sa mga original kong Levi's. Arin, so Levi's mong bangag o so Converse mong Robertson? Pati sa mga tape ko nagkaurara. Sumitalik ako. Original pati to. Metallic ka sa nangug mo. Idi Peregrine ang paborito mo. Ami ito ang paborito ko pag nagpasab-sab mo damulag. Pero iba na nga na ang gusto ko. Gangnam style lang paborito ko. Kaya di mo ako kayang pantayan. Pag di mo yato sinalidan, ipasang tigorte ka sa bagtang. Usad sa atin di dyan kapay naluluan. Hoy! Nagkaroon ka mo! Unong samarang na pinangat, magatigbakan ka mo? Mga buwa-buwa ka mo! Nya nga, pagana ninyo, wala na pa sa bujaw? Bulping luyog sa balinad! Nagunay mga demonyo yan, tadi giguti! Kambakang lada sa kidako! Nya tadi nyo paper do! Ano? Inuragan pa ka mo? Sige, maglabuan ka mo! Iprenda ko barang ya ding mga badil sa alto. Ano?
Buwagan ka pala. Anong team song ang gusto mo? Sisay nagtato. Malilimutan ko pa ba aking mahal? Ang maligayang araw nating nagdaan, habang ako'y nag-iisang nalulumbay. Ang alaala ay ikaw, ang ating suyo ang walang kasing. Ano na yan? Sa gunita pala ay ubod ng Kitan mga tayo-tayo ninyo. Pangralabar na kamo. Lang mumusing na ninyo. kubati.